Yes, hello po. So marami akong nababasa ng mga comment. Nagtatanong kung Jayla ba or Solana yung mga bike namin. So eto, konting kalaman lang. So bali yung Solana and Jayla is own brand po namin. And nauna lang yung Solana, then pangalawa yung lately lang itong Jayla last year. Pero yung Solana almost 2.5 years na po. So unang-una yung brand is yung mga Solana Steel, then sumunod Solana Alloy, and then ito yung mga J-Lab, yung mga new model natin. So malalaman nyo yung J-Lab or yung mga model natin andyan na mismo sa pinaka frame. As you can see, ito yung Solana, ayan, andyan na mismo sa pinaka ano yun, down tube, ayan, nakasulat. Tapos kung ano yung model, nandito sa may taas. And ito yung Solana Nerves na nandyan nakasulat. Bale, ito lang kasi naiwan ni Stocks, kaya ito lang muna papakita ko. Then sa J-Lab naman, eto, nakalagay din sa pinaka-down tube niya, J-Lab. And minsan, yung mga bagong model natin, nakalagay dito yung model. Like J-Lab Supreme, J-Lab Graffiti, and dito naman nakalagay sa top tube. Pero eto kasi, eto yung unang-unang version natin na J-Lab Alloy. So walang nakasulat. And as you can see, clean na clean. And malalaman nyo kung J-Lab yung Fixie, kasi yung kulay ng pinaka-hub natin is color red. Yan yung pinaka-distinguished na specs ni J-Lab, color red hub. And then sa Solana naman is color black hub. And I'm not sure kung lahat ng fixes meron silang dual gear. Sa amin kasi, since naglabas kami ng fixie, dual gear na po yan. Like baliktaran, meron siyang free wheel, meron siyang fixed gear. And yung kulay puti. And so, pwede nyong baliktarin yan, depende sa rise ninyo. Pwede nyong gamitin yung fixed gear or yung free wheel, depende sa rise. Pag sa free wheel, more on pang-ahon, then white naman, more on pang-patag. Ayan ha, para malaman nyo agad. Kasi laging may nagtatanong, J-Lab ba yun or Solana? Kitang-kita naman yung mga model natin dito sa may pinaka-frame mismo. Ayan siya. Tapos sa J-Lab, more on alloy yung mga parts. And then sa Solana naman, more on steel. And meron tayong Solana alloy, pero yung pinaka-frame niyan is alloy, then the rest is steel po. And sa rim na Solana, meron siyang ano yung rim brake. Mga tawag na ito, merong itong preno. Tapos sa J-Lab naman, madalas dyan walang preno. As in clean. And yung rim nila is magkaiba. Sa J-Lab, clean po, wala siyang daanan ng preno. Ito naman sa mga Solana meron. Kasi nga more on pang newbies yung Solana namin. Tapos sa J-Lab naman para sa mga sanay. Pero pwede nyo pa rin naman siyang lagyan ng preno in case gusto yung maglagay ng preno kasi meron naman butas sa harapan. Yun nga lang, pag maglagay kayo dito, medyo may ano lang, gas-gas. Magkakaroon lang siya ng gas-gas kasi nga yung rim brake. And magkakaroon siya ng mark. So, wala namang ano yan kasi makapal naman yung ano neto, yung rim niya. Hindi naman siya manipis, so hindi yan masisira. Magkakaroon lang siya ng scratch. Pwede nyo rin lagyan ng ano, na sticker. So, yan ha, 40mm, parehas po yan. Kaibahan lang, eto meron daanan ng preno, eto is wala, pero pwede nyo pa rin lagyan ng preno. And sa Solana, pinakano niyan is yung black tire or yung 700x23 sinagulong, manipis. Sa J-Lab naman, kadalasan gamit namin dyan is tan wall, yung brown na tire, na Chaoyang tire 700x28. So 28 sa J-Lab, 23 sa Solana. Ayan na. And sa pedal, sa pedal naman, pag Solana, ito yung plastic. Ayan, yung walang butas. So, kailangan nyo magpalit ng pedal in case gusto nyo maglagay ng strap. And sa J-Lab naman, laging ganito yung pedal niya. Basta mga alloy ah. Kasi meron kami J-Lab Steel yung nakaraan yung first na release. Kaso nga lang, hindi kami nakapag-release ngayong last month. So, ito pag sa mga J-Lab alloy, ito yung pedal niya, yung ready for strap na. Tapos Solana Steel, yung plastic po. Ayan ha. Siyempre, 3,000 plus. Don't expect too much. Kaya lagi ko pinapaalala kapag bibili kayo ng item, kung meron naman kayong kakayahan na bumili ng mas quality or meron kayong budget, then go for J-Lab. Basta, kaya ng budget.
kung hindi kaya, di go for Solana lang, but don't expect too much. Kasi nga, yung price nila or yung price difference is medyo malayong agwat, kaya magkaiba talaga ng quality na kabit. Hindi naman natin pwedeng pagparehas yung quality na ikakabit dyan kung magkaiba yung presyo niya, diba? O 3,000 or 4,000 kamo, tapos eto 7,000, so medyo malaki-laki yung agwat nila. Kaya syempre, hindi parehas ang quality. So, I always say sa mga buyer natin, kapag bibili kayo ng budget fixie, babaan yung expectation nyo para hindi kayo masaktan. Kung meron naman kayong pera, then go for mas quality or ibang brand na mas pasok sa taste nyo or sa quality na gusto nyo. Para hindi kayo mag-rate ng mababa kung hindi nyo nagustuhan yung item. Ayan na, budget fixie, it means meron tayong mga budget bikes dito na quality yet affordable. Meron din naman tayong mas mura and medyo lower yung quality niya. Kaya, know the difference ha. Basta kapag kung kulang yung budget na yung going for Solana or sa mga newbies natin kasi meron yung preno. Ayan, sa mga baguhan. Pag medyo sanay naman na or hindi nyo kailangan yung preno, then go for JLab. So, for now, yun lang muna i-discuss natin. If meron kayong concern, message me with picture and video para mas madali ko kayo ma-assist. And sa aloy pala, lahat ng aloy namin ganito yung fort niya na. Ayan ha, yung malapad. Then, steel is ganito. Yung rigid fort niya is straight. Eto kasi, ito lang na nerve, classic style, kaya ganyan yung fort niya. Pero madalas yun, straight po yan. Ito lang, mayroon na isa dito na available. Ayan, JLab V1, color white, red, and black. Yan na available, listax natin kasi upos na. As you can see, wala nang laman. So, thank you, Rizy, palagi, and bye-bye, good night.